Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot.
Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Araw-araw sa Love Radio. Sa relasyon, past is past, sabi nila. Pero paano nga ba kung pinapahalagahan pa rin ng isang tao ang mga alaala ng kanyang nakaraang relasyon? Sapat bang sabihing sinisilip lang niya ito dahil sa mga aral na natutunan niya dito? O sadyang ayaw pa niyang bitawan ang mga multo ng kanyang nakaraan? Mariel, pasensya ka na ha. Hindi kita nadala sa mamahaling restaurant. Ha? Ano ka ba? Okay lang yun. Hindi naman ako maselan. Tsaka, kahit hindi to fine dining, mahal pa rin to. Pinaghirapan mo pa rin ang pambayad, di ba? Salamat sa pag-appreciate. Pero huwag ka mag-alala. Sa mga susunod nating date, dadalhin pa kita sa mas mamahaling restaurant. Nako, huwag kang ma-pressure. Ay, sorry. Tumatawag si Mama. Sige, go lang. Okay lang ba? Dito ko nasagutin. No problem. Hello? Ma? Yes po. Next weekend? Pwede naman po. San po ba? Okay, Ma. Sige po. Love you. I'll see you, Ma, ha? See you? Hindi ba kayo magkasama ng mama mo sa iisang bahay? Hindi. Hindi ko kasi siya mama. Like, biological mama. Tita mo? Hindi rin. JM, baka ma-turn off ka sa sasabihin ko. Baka maisip mo rin na itigil mo na yung panliligaw mo. Bakit naman? Yung tumawag kanina. Mama ng ex ko yun. Si Mama Marie. Oh? Bakit may contact pa kayo? Nag-live-in kasi kami ng ex ko for 3 years. Doon kami tumira sa kanila. Unti-unti, napalapit ako sa nanay niya. Tinuring niya akong anak. At siya naman, tinuring kong tunay na nanay. Hindi niya ako pinabayaan, JM. Nung naghiwalay kami ng ex ko, mas nasaktan pa siya kaysa sa amin eh. Kaya hindi ko rin kayang putulin yung koneksyon namin. Kung ganun, naintindihan ko. Kung maganda naman ang dahilan mo, wala namang problema sa akin. Baka namimiss ka lang din talaga niya. Alam mo ba, dati, parang mas anak pa niya ako kaysa sa ex ko. Kaya sana maintindihan mo na kahit tapos na yung relasyon namin ng anak niya, malalim pa rin ang pinagsamahan namin ni Mama Marie. Okay lang naman, Mariel. Basta malinaw lang. Kayo ni Mama Maria magkausap. Hindi kayo ng ex mo. Naku, malabo. Malayong mangyari yun. Dear Love, ako si JM. Nililigawan ko si Mariel. O mas tama sigurong sabihin, kami na. 5 buwan na ako nanliligaw sa kanya noon. At makalipas lang ang 1 buwan, sinagot niya rin ako. Hindi naman perpekto si Mariel. Pero para sa akin, oo. Mabuti siyang tao. Totoo. Walang halong arte. At yun ang dahilan kung bakit ko siya minahal. Totoo pala ang sinasabi nila
na mas makikilala mo ang isang tao, hindi lang sa ligawan, kundi sa bawat estado ng relasyon nyo. At habang mas nakikilala ko si Mariel, mas napapansin ko ang isang bagay. Hirap siyang mag-let go. May mga bagay siyang kinakapitan kahit alam na niyang tapos na. Kahit hindi na gumagana. Sentimental siya. At marahil, doon nagmumula ang dahilan kung bakit hindi niya kayang putulin ang koneksyon niya sa mama ng kanyang ex. Nung una inintindi ko. Akala ko lilipas din. Akala ko, kapag naging kami na, kusa na lang mawawala. Pero hindi pala ganun. May mga gabing nag-uusap sila sa telepono. May mga planong magkikita sila. At sa tuwing naririnig ko siyang tinatawag na mama, ang babaeng hindi naman niya kadugo, may kurot na hindi ko maipaliwanag. Babe, nasaan na yung tuwalya na lagi nakapatong dito? Alin babe? Yung brown? Puti yun, babe. Ah, yung nasa estante? Oo, yung nandun lang lagi. Alam kong white yun babe. Sinasabi ko lang na brown siya sa sobrang dumi na. Pagkaawa ko pa lang, napuno na ng alikabok tong kamay ko. Oo, nasa na nga? Tinapon ko na. Ha? Bakit mo tinapon? Babe, napag-usapan naman natin, di ba? Magbabawas tayo ng gamit dito sa bahay. Yung mga hindi na ginagamit. Yung mga sobrang luma na. O sira na. Pero bakit di mo man lang sinabi sa akin? Eh babe, sa itsura nun, parang hindi na rin naman kailangang itanong kung itatapon na. Kahit na! Eh ano bang meron sa tuwalya na yun? Nakatambak lang naman yun dito. Pakialamero? Pasensya na. Gusto ko lang naman mapabilis ang paglilinis. Babe, ano bang meron sa towel na yun? Hindi mo maiintindihan. Hindi lahat ng bagay kailangan itapon kahit mukhang wala na yung silbi para sa'yo. Babe, saan ka pupunta? Lalabas muna ako. Mariel, sandali. Mali ba ginawa ko? After all, gamit pa rin naman ni Mariel yun. Hindi ko dapat ginalaw. Hindi ko dapat pinakialaman. Pero nasa iisang bahay na kami. At sa iisang bahay, hindi lang damdamin ang pinagsasaluhan. Pati mga gamit, pati espasyo, pati mga bagay na akala mo wala lang. Kung si Mariel, hirap mag-let go sa mga bagay-bagay, ako naman, ayokong may nakatambak na kalat na hindi na ginagamit. Para sa akin, pagiging praktikal lang. Iniintindi ko ang sitwasyon. Akala ko, mababaw lang yun. Pero ang hindi ko inintindi ay ang naging reaksyon niya pagkatapos. Umalis si Mariel nang walang paalam. At nalaman ko na nakipagkitan na naman siya sa nanay ng ex niya para magsumbong. Hindi ako galit. Mas nangingibabaw ang tanong. Bakit dun siya tumakbo? Sa sandaling yun, doon ko unang naramdaman na kahit magkasama na kami sa iisang bubong, may mga bagay pa rin pala sa buhay ni Mariel na hindi ko maunawaan. Babe, andito ka na pala. Gusto ko lang mag-sorry sa nangyari kanina. Oo na. Okay na. Hindi ka nagalit? Hindi na. Sorry talaga. Alam ko naman na dapat nagsabi muna ako bago ko ginawa yun. Pasensya na. Okay na nga. Bati na tayo. Salamat, babe. Saan ka ba galing? Bigla ka na lang nag-walkout kanina. Hindi mo man lang sinabi kung saan ka pupunta. Wala. May pinuntahan lang. Saan nga? Tumawag ako sa inyo. Wala ka naman dun. Kapag ganyan, babe, kahit gaano tayo kagalit sa isa't isa, kailangan sinasabi natin kung saan tayo pupunta. Kila Mama Marie. Ha? Doon ko na unang naisip na pumunta. Alam ko kasing maiintindihan niya ako. Ibig sabihin, doon ka pumunta sa bahay ng ex mo? Hindi sa bahay ng ex ko. Kay Mama Marie. Ganun na rin yun, Mariel. Nakatira sila sa iisang bahay.
Wala naman siya dun. At isa pa, wala na naman kaming pakialamanan. Si Tita Marie lang talaga ang pinunta ko. Hindi ko alam mararamdaman ko. Napag-usapan na natin to, JM. Hindi ko basta-basta pwedeng putulin ang koneksyon ko kay Mama Marie. Hindi ako komportable, babe. Di ko na kasalanan yan. Sana isipin mo rin ang mararamdaman ko sa mga ginagawa mo. Alam mo, kung ikaw kayang magtapon ng mga bagay basta-basta, pues ako hindi. Hindi lahat ng kaya mong bitawan, kaya ko rin pakawalan. Hindi lang naman basta tuway ang pinag-uusapan natin dito, Mariel. Ano bang inaarte mo? Sa totoo lang, si Mama Marie nga nagsabi na pag-usapan natin tong problema. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit ayaw mo sa kanya. Hindi ba pwedeng dahil nanay siya ng ex mo? Oh, ano naman ngayon? Pwede ba? Huwag mo nang ikabit ang ex ko, JM. Hindi ko rin alam kung ano ang magiging epekto nun sa kalaunan. Baka wala naman talagang nangyaring masama. Baka ako lang to nag-overthink. Pero ayokong magpakakampante. Hindi dapat. Dahil minsan, ang mga problemang pinapalagpas mo, doon nagsisimulang lumaki. May mga sandaling pakiramdam ko, unti-unti akong nawawalan ng respeto. Na kailangan pa niyang tumakbo sa iba para makaramdam ng pag-unawa. Pero may mga araw din na iniisip ko, baka kailangan ko lang habaan ang pasensya ko. Na baka ito ang kahulugan ng pagmamahal. Ang umintindi, kahit masakit. Pero hindi habang buhay kayang magtimpi ng isang tao. Hindi lahat ng nauunawaan dapat palaging tinatanggap. Dahil lahat ng bagay, kahit ang pasensya, may hangganan. Babe, kain na. Sarap ng ulam ah. Adobong baboy with egg. Siyempre, specialty ko yan. Babe, parang medyo matigas pa yung baboy. Parang dapat pinakuluan mo muna ng mas matagal. Aba, anong alam mo sa pagluluto, babe? Ngayon ko lang narinig yan ah. Tinuro kasi sa akin yan ni Mama Marie. Noong nakaraang linggo. Nagkita kayo? Tumaan lang ako saglit sa kanila. Ganun ba? Bakit hindi ka man lang nagsabi sa akin? Saglit lang naman yun. Hindi rin nagtagal. Biglaan kasi. May invite si Mama Marie. Invite? Saan naman? May outing daw sila. Sinasama nga ako. Anong sagot mo? Sabi ko, titingnan ko. Sino makakasama? Buong pamilya, syempre. Di kasama ang... Babe, wala kang dapat ipag-alala. Si Mama Marie lang talaga ang kausap ko. Patingin nga ng phone mo. Babe, akin na yan. Diba sabi natin, walang pakialamanan ng phone? Anong nangyari sa privacy? Sandali lang. May babasahin lang ako. Babe naman. Sumama ka na, Mariel. Baka sakaling sa outing, magkaayos pa kayo ng anak ko. Naniniwala ako na mahal niyo pa ang isa't isa. Ano to? Ha? Mariel! Pati mga personal na ginagawa natin dito sa bahay, sinasabi mo sa kanya? At pinag-uusapan pa niya tayo. Pinagtatawanan tayo. Nakakahiya. Babe naman. Wala lang yan. Ganyan lang talaga si Mama Marie. Hindi, Mariel. Klaro na ngayon. Ang pakay niya ay pag-ayusin kayo ng ex mo. At hinahayaan mo lang. Hindi naman sa ganun. Nasaan ang respeto mo sa akin? Sa relasyon natin. Hindi mo naiintindihan. Hindi! Ito na ang naiintindihan ko. Hindi ko kayang mabuhay ng ganito, Mariel. Na may ikatlong taong palaging kasali sa problema natin. Tapos na tayo. Dear love, mahaba ang pasensya ko. Pero tulad ng lahat ng bagay, may hangganan din ito. Tao rin ako. Taong kailangang pakinggan. Taong kailangang igalang. Kaya sa pagkakataong ito, hindi ko na hinayaang ipagwalang bahala ang nararamdaman ko.
pinili kong tapusin ang relasyon namin ni Mariel. Hindi niya ako hinabol. Hindi rin niya ako sinubukang pigilan. Mas pinili pa rin niyang kausapin ang mama Marie niya. Masakit. Oo. Pero sa ngayon, payapa ako sa naging desisyon ko. May mga gabing sumasagi pa rin sa isip ko. Baka kaya hindi niya kayang putulin ang koneksyon niya kay Mama Marie ay dahil may naiiwan pa siyang pagmamahal para sa anak nito. Hindi ko na hinahanap ang sagot. Dahil may mga tanong na kahit sagutin, hindi na rin magbabago ang desisyon. At sa'yo, Mariel, mama mo. Sorry Kabisyo, hindi ko kinaya si JMD. Mama mo. Sorry, drama po pala talaga to. Kasi first time Kabisyo na nakarinig ako ng kwentong galit na galit talaga. Oo, yung karakter natin na to the point na sabihan niya yung ex niya ngayon na mama mo. At sa panahon ngayon, malaking bagay yun kapag sinabihan ka ng mama mo. Pero mga Kabisyo sa relasyon, kapag may mga bagay, lalo na sa relasyon, no, kapag hindi ka na nito binibigyan ng kapanatagan ng loob, pinag-o-overthink ka nito, kapag hindi ka na nito napapatulog sa gabi, at talagang naaapektuhan na nito yung pag-iisip mo sa araw-araw, I think tama yung ginawa ni JM dito na pakawalan na ito. Kasi totoo po, mahirap gisingin ang isang taong nagtutulog-tulugan. And I think ito si Marie. Sabihin mo ng judgmental kung judgmental, pero di ba kapag mahal mo talaga yung isang tao, handa mong bitawan yung mga dapat mong bitawan dahil sa tingin mo masasaktan siya. And that includes your past. At sa tingin ko, kung hindi mo pa kayang bitawan yung nakaraan mo, it's also a major sign na hindi ka pa nakakaahon sa iyong nakaraan. JM, walang kulang sa'yo. Nagmahal ka lang. Tama ang ginawa mo. Mga Kabisyo, nakasama niyo po ako, your Uragong Broski like super legit and all, para sa drama ng bawat isa sa atin. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong
inyong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo ba tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Story bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Saan pa naman kami? Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo.
Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? then next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko.
Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat.
Now, that's bullying. Ayun, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. always 24. ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang pero Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Hindi pa... Hindi doon, parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's yung not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo dun ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was
also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, conversation? sige, So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko nagbabawi eh. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ganun. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Paano kung gusto pa rin kita? Aba, wala akong pakialam kasi hindi na kita gusto. Babae na yung gusto ko ngayon. Sinasabi mo lang yan, pero hindi ganon yung nararamdaman ko. Mas marunong ka pa sa akin ngayon, ganon. Hindi. Pero nararamdaman ko na may part pa rin sa'yo na affected ka pa sa akin. Guni-guni mo lang yun, boy! Umuwi ka na nga! Huwag ka na makihapunan dito. Konti na lang pagkain namin, nakikikain ka pa. Diyos maray na daw sa Indogabos mga broskies! Hello dyan. Ikaw yung binabati ko ngayon. Sino pa ba? Di ikaw. Ay nako mga kabisyo, kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Para sa programang gigising sa mga natutulog ninyong puso, mga kabisyo, ito po ang Dear Love.
Good morning, Metro and Mega Manila. Another day, another drama. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan, whatever drama it is. Yan naman yung lagi sa inyong hiling at dasal ng inyong uragong broski na si Conyo Bicolano, di ba? Pero mga kabisyo, familiar ba kayo sa word na or phrase? O basta word o term, yan. Bakit ba? Oh, 'di ba? Hindi lang naman ako yung umagang-umaga nagtatrabaho tas medyo naka-freeze pa yung utak, 'di ba? Anyway, sa term na factory reset. Ulitin ko, factory reset. Yan. Familiar kayo? Ang daming mga nauusong terms ngayon, no, ng bagong henerasyon. 'Di ba? Well, gano'n naman talaga, given yun. Bawat generation ay may mga nauuso, may mga terminolohiya and all. And it's very, very important, mga kabisyo, na somehow we're aware, we're familiar of this so that we could communicate well sa mga bagets ngayon. Actually, yung term nga na bagets, ang tanda na eh. Oh, 'di ba? Inamin ko na. Oo, bakit ba? It's important kasi the more we we put effort to understand our generation right now, also nagkakaroon din tayo ng pagkakataon para hindi lang makapag-communicate sa kanila, kundi mas maunawaan saan sila nanggagaling, saan nanggagaling yung mga behavior nila and all, 'di ba? Hindi lang tayo basta-basta nanghuhusga, but more importantly, we understand them. And the way we understand them, sa paraang nauunawaan natin sila, dun din natin na nalalagyan yung sarili natin ng paraan o saan ba tayo lulugar pag mga ganito na yung kausap natin or ganito yung usapan, 'di ba? Factory reset. Actually, medyo ako sabi ko, factory reset to ano yung talagang scientific term nito and all. So factory reset, para pala ito, halimbawa may shibuli kang barkada or shibuli kang kakilala. Shibuli, bakit ba? Best friend ko si Jenny Rose, 'di ba? Na Shibuli din. Di ba? Shibuli Bumblebee kang tropa. Tapos si Shibuli Bumblebee bigla siyang na-in-love sa iyo. Oo, na-in-love sa iyo kasi lalaki ka. Yan, hindi ka babae, ha? O lalaki ka. Kumbaga naging straight siya at na factory reset mo siya. O, 'di ba? Ang galing. O ganun din, halimbawa Becky. Yan, hindi siya straight pero biglang na-in-love sa isang babae. O, lupit mo kasi na factory reset mo, 'di ba? Ibig sabihin, mga kabisyo, sa panahon ngayon, ang factory reset pala ay hindi na lang ginagawa sa mga gadget, sa mga laruan and all, pati na rin sa tao. Oy, 'di ba? So kapag nakapag-factory reset ka, abay grabe naman, kalakas na nilalang mo na niyan. Ano pa nga ba ang ibig sabihin ng factory reset, kabisyo? Kung sa tao ito i-apply. Ay nako, very interesting, mga kabisyo, kasi yan ang magiging laman ng ating Dear Love maya-maya lang. You heard it right, mga kabisyo, sa aking pagbabalik ho ay ang kabuuan ng ating drama na for sure bukod sa papaluhain at pagpapawisan kayo magbibigay sa atin ng aral, like super legit and all. For na, mga kabisyo, kasama nyo pa rin po Conyo Bicolano sa paghihintay at paghatid sa iyo ng kabuuan ng ating Dear Love. Mga kabisyo, ito pa rin ang programang gigising sa mga natutulog ninyong puso. Ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara! Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April
Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron ka na. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Wala. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's yung not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya. Hindi kasi, dude, Diyos ko never. na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session ha, kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo dun ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if
pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina? you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba? because Akala of ko the ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung board. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa lumagano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi lagi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae, hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. Kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi. siya, Correct. Hindi siya away na Oo. yung tampuhan
tampuhan lang. Correct, ano. correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? ano yan? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umaga. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo.
Bato, pick. Marunong ka nun? Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulad, partida hindi ko pinakakalaro.
Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palep! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas na nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Wow. Sige nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boys. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palep, alright. Short side, light, on your side. Paldo, may mali. Oy! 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 Yan kasi. Tayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa palip-parait Ani roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray na! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Drew, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Darna!
bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio Basic!
Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Dear love, babaguhin mo ba ang sarili mo para sa taong nagmamahal sa'yo? O mas pipiliin mong maghintay ng taong tatanggap sa'yo ng walang kondisyon? Marami sa atin ang may napakahabang listahan ng standards pagdating sa pag-ibig. Ang daming bawal, ang daming ayaw, at ang daming dapat ganito, dapat ganyan. Na para bang kailangang ma-check lahat ng boxes bago maging karapat-dapat mahalin. Pero alam nyo, sa sobrang paghahanap natin ng perpekto, minsan hindi na natin namamalayang may mga taong tunay na nagmamahal sa atin na pinapalampas na lang natin. Kabisyo, kapag ang taong mahal mo ang humiling na magbago ka, pagmamahal pa ba ang tawag doon o pagtanggap pa rin sa pinakamahalagang bahagi ng isang relasyon? Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo. Sa ating Dear Love ngayon, na pinamagatang Factory Reset. Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman.
Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw, Gag! Ay, yung magawa din sa'yo. Hello! Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gag, laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gag. Ano mula? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Diba? Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Oo, hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Bakit ka sa gitna? Bakit mo inaakal Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turong kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inuubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit ang panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanjak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Anong kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday yung ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano pa? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, puto. Nanimay kayo. Hayop, animal day route si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon!
Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos, Pataas. Many ni. May stroke. may step and stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman lamang ko, hindi voter. Diba? Dami mo reklamo, hindi ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook, para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, correct. Kaya pag, ako nga, Jigs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jigs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jigs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung maganda ka Yung angle ko kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pagkirat ako dun, sasabihin ko pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes. Paano natin isi-save yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. whether you like it or not, mommy or daddy. Yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. sa labas eh. Yung Ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Oo. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Oo. Tsaka naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Oo. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Parang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, oo. Siya na po. Yan na po yung nangyari. Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakaka-lurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po. Napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa lahat ng social media platforms ng Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, hanggang saan mo kayang magbago para sa taong mahal mo? At kapag binago mo ang lahat sa sarili mo, sigurado ka bang ikaw pa rin ang mamahalin niya ng todo-todo? Bakit tayo mo lumabas? Ayoko, kuya. Dito na lang ako sa loob ng bahay.
Ngorte. Nandun yung mga alak sa labas. Kilala kita, Oye. Huwag ka na nga magpanggap dyan. Halika na! Ayoko nga, kuya. Hindi ako inom. Pass muna. Wow! Isang malaking himala ah. Sa lakas mong uminom, magpapas ka ngayon? Eh kasi naman, kuya, inimbita mo pa yung barkada mo. Uy, teka nga. Anong problema sa barkada ko? Birthday ko naman ah. Saka syempre, imbitahan ko talaga yung mga yun. Saka matitino naman silang kainuman ah. Professional yung mga yun. Sinasabi mo bang hindi matitino mga kainuman ko, ha? Wala akong sinabi. Nag-a-assume ka na naman. Kasi naman eh. Halika na nga. Makisali ka na sa amin kaysa nagmumukmo ka rito. Di na, kuya. Pahingi na lang ng alak. Yung nga. Hindi kita bibigyan kung hindi ko mismo yung kukuha doon sa labas. Nilabas ko na yung icebox. Nandun yung mga alak. Pinapalamig ko kaya lumabas ka na. Ayoko nga dun, kuya. Kulit mo naman eh. Eh bakit nga? Ngayon ka lang nagkinarating ng ganyan ah. Bakit kasi inimbita mo rin si Franco? Sino? Si... Oh, kaya pala. Okay, gets ko na. Ex mo nga pala yung mokong na yun, nung babaeng-babae ka pa. Sorry ha, hindi ko kagad naisip yun ah. Wow, tawang-tawa? Kung isumpa kaya kita ngayon. Teka lang, ikaw na mismo nagsabi na pass is pass, di ba? Kaya kalimutan mo na yung nangyari. Mag-move on ka na. Siguradong nakamove on na rin yung si Franco. Tsaka ikaw naman yung nakipag-break dyan eh. Kahit na. Nakakahiya pa rin na magkakaharap kami ulit tapos ganito na itsura ko. Pogi na, hindi na maganda. Bakit? Gusto mo bang magpaganda sa harap niya? Hindi ah! Ba't naman ako magpapaganda para sa kanya? Ano siya, sinuswerte? Cute talaga ng younger sister ko na yan. Yak! Tumikil ka nga, kuya. Kinikilabutan ako. Alam mo, Oye, mas lalo makakalata si Franco na hindi ka pa nakakamove on sa kanya kung hindi ka magpapakita. Harapin mo siya na parang wala ka nang naalala sa nakaraan nyo. Ituring mo siya na parang stranger na lang sa buhay mo para hindi ka mailang. Lala ng advice mo, ya. Seryoso ko, tanga. Mas magtataka yun kung hindi ka lalabas kahit nasabi ko nang nandito ka nga. Siyempre, isipin nun, ayaw mo siya makita. Hay, oo na. Sige na, lalabas na. Magbibihis lang. Magdedress ka ba? Gago, lumabas ka na nga, kuya. Susunod na lang ako. Okay. Hintay kita sa labas, ha? Dear love, ako si Juliet. Pero mas komportable ako pag tinatawag sa palayo kong Oye. Lesbian ako pero late na ako nag-out. College na ako noon at nagka-boyfriend pa bago ko inamin yung tungkol doon. Nagulat parents namin, lalo na si Kuya Jason kasi dalagang Filipina talaga ako bago ko pa inamin yun sa kanila. Yun din ang dahilan kaya ako nagustuhan ni Franco. Ilang buwan lang naman naging kami ni Franco nung college. Pero nung mas nakilala ko na yung sarili ko, nakipag-break ako sa kanya. Pero sa kabila ng peaceful breakup namin, parang hindi ko pa rin siya kayang harapin. Kuya, may mainit na tubig na... Ano ginagawa mo rito? Gulat na gulat ka naman masyado. Doon ako sa sala niyo natulog, Goy. Hindi ko na kinayang umuwi kagabi sa sobrang kalasingan ko. Kaya dito na ako pinatulog ng kuya mo. Iinom-inom ka kasi tapos di mo naman pala kaya. Pinainom ako ni Jason ng marami. Kagabi lang kasi ulit kami nagkita kaya gusto ko rin makabawi. Kakauwi ko lang dito last week. Matagal-tagal din ako sa Cebu. Di ko tinatanong. Di ako interesadong malaman. Sinasabi ko lang naman. Ba't ang sungit mo? Meron ka ba? Paki mo. Umuwi ka na nga sa inyo. Gising ka na, di ba? O, kaya mo na mag-drive kaya pwede ka na umalis. Grabe. Ganyan ka ba talaga sa mga bisita nyo? Sa'yo, oo. Bakit? Kasi ex mo ko. Baka naman may natitira ka pang feelings dyan kaya masyado kang apektado sa presensya ko. Kapal naman ang mukha mo. Ano akala mo magsisave ako ng feelings para sa'yo? Hey, kadiri, kilabutan ka nga. Wag ako, Oye. Alam kong kahit gusto mo nang magpakalalaki, tumitibok pa rin yung puso mo para sa akin. Napaka-feeling mo talagang buwisit ka, no? Saang lupalop ka ba galing at di ka updated na babae na yung gusto ko ngayon? Sus! Sure ka bang di ka na naapektuhan sa akin? Oo! Sure na sure ako! Sige nga, lapit ka nga. Tapos tumitig ka sa akin. Huwag kang kukurap. Pag kumurap ka, ibig sabihin yan, gusto mo pa rin ako, kaya ka naiilang sa akin. Ano? Ayoko! Bahala ka dyan! Bakit? Natatakot ka bang malaman ko yung totoo?
Kapal mo talaga, no? Makapal ako? O nagsasabi lang ng totoo? Sige na, Oye. Gawin na natin. Huwag kang lalapit. Sinasabi ko sa'yo, papasaan talaga kita sa mukha, makita mo. Kagating mo na lang labi ko gaya ng ginagawa mo dati. Tumahimik ka na nga. Bakit ako tatahimik? Kasi gusto ko. Ako? Ikaw yung gusto ko. Buisit ka, buisit ka. Sinira mo yung umaga ko. Baka kinikilig ka na talaga sa akin yan. Hinding-hindi ako kikiligin sa'yo, kaya huwag ka nang umasa. Oh, bumili lang ako ng pandesal sa labas. Pagbalik ko, nag-aaway na kayo. Aga ng LQ nyo ah. Isa ka pa, kuya. Di ka na nakakatuwa. Ba't naman ako nadamay dyan? Sige, mangmaangan ka pa. Konti na lang talaga, makakatikim na kayong dalawa. Talik lang, sapat na sa akin. Ewan ko lang sa kuya mo kung anong gusto niya matikman. Okay na ako dito sa... sa pandesal. Pero mas okay kung magkakabalikan kayo. Kuya! Mula nung bumalik si Franco galing Cebu, hindi niya na ako tinigilan. Palagi na siya sa bahay namin. Pinapaalis ko naman siya pero lagi niyang dinadahilan si kuya. Siyempre, pag si kuya yung nag-imbita, kabastusan talaga kung papaalisin ko na lang basta-basta yung bisita niya. Kaya hinahayaan ko na lang siya. Madalas akong wala sa bahay dahil sa trabaho ko sa office. Kaya lang, tuwing umuwi ako sa hapon, hindi ko na nagagawa yung routine ko dahil sa presensya ni Franco. Ano na namang ginagawa mo rito? Dito ka na ba nakatira sa bahay namin? Parang di ka na umaalis ah. Bumibisita lang naman. Aba, mukha bang may pasyente dito para bumisita ka? Pasyente lang ba dapat yung binibisita? Oo! Tsaka may batas na ngayon dito sa bahay. Bawal bumisita kung di naman inimbita. Okay. Magpapaimbita ako kay Jason. Bakit ba ang kulit mo? May bahay ka naman ah. Siguro naman, komportable ka doon, di ba? Hindi mo pa rin ba nagigets, Oye? Nandito ako kasi gusto kitang makita. Kadiri! Totoo nga. Gusto kitang makita. Gusto kong marinig yung boses mo. Di mo kasi pinapansin yung mga message ko sa'yo. Eh bakit naman kita re-replyan? Close ba tayo? Dati. Hinalikan mo pa nga ako, di ba? Ang hilig mong mag-ungkat ng nakaraan. Tapos na yon, natuldo ka na, okay? Huwag mo nang balik-balikan. Paano kung gusto pa rin kita? Aba, wala akong pakialam kasi hindi na kita gusto. Babae na yung gusto ko ngayon. Sinasabi mo lang yan pero hindi ganon yung nararamdaman ko. Ay, wow. So ano? Mas marunong ka pa sa akin ngayon, ganon? Hindi. Pero nararamdaman ko na may part pa rin sa'yo na affected ka pa sa akin. Guni-guni mo lang yun, boy! Umuwi ka na nga! Huwag ka na makihapunan dito. Konti na lang pagkain namin, nakikikain ka pa. Kaya nga nagdala ako eh. Buisit! Huwag ka nang magalit. Hayaan mo na lang ako dito. Kung naiinis ka sa akin, wag mo na lang akong pansinin. Di naman kita kukulitin. Basta, wag mo lang din akong susungitan ha. Kapal talaga ng mukha mo na. Ako pa talaga mag-a-adjust. Di naman sa ganun. Wala naman akong gagawing masama rito. Gusto ko lang talaga bumisita para makita ka. Pag nagawa ko na yun, okay na ako. Ang cringy mo, alam mo yun? Kung nakikringe ka sa akin, ibig sabihin, naapektuhan ka pa rin talaga. Aminin mo na kasi, Oye. Gusto mo pa rin ako. Hindi mo lang talaga maamin sa sarili mo kasi nako-confuse ka. Hindi lang talagang makapal yung mukha mo. Ang hilig-hilig mo pang mag-assume. Di kita susukuan, Oye. Promise. Bakit ba kasi ako pa? Ang dami namang babae dyan na babaeng-babae talaga eh. Oo nga. Maraming ang babae sa paligid at lagi mong sinasabi na babae na yung gusto mo. Pero bakit hanggang ngayon, wala ka pa rin girlfriend? Hindi ako nakasagot sa tanong na yun ni Franco. Mula nung mag-break kami at mag-out ako, wala naman talaga akong nakarelasyon na babae. Kahit nga lalaki, wala rin akong magustuhan. Pero mula nung bumalik siya, naguluhan na naman ako. Wala naman talaga akong time dapat para sa love na yan. Nakafocus na lang ako sa trabaho ko. Nakakapag-travel naman ako at nakakalabas kasama ang barkada. Kontento na ako sa ganun. Pero ayaw lang talaga akong tantanan ng ex-boyfriend ko. Si Kuya, nasan siya? Dinala na sa OR. Kumalma ka muna, okay? Pagiging okay rin siya. Paano ko
Alma, paano kung... Sana kasi nandun ako sa bahay para may kasama siya. Walang may gusto sa nangyari sa kuya mo, okay? Hindi naman natin alam na aatakihin pala siya. Sinabihan ko na kasi siya eh. Nabawasan niya yung pag-inom. Tapos, nagbe-vape pa siya at hindi healthy yung mga kinakain niya. Kahit na alam niya high blood siya. Ikaw ba nagdala sa kanya dito? Oo. Hindi ko na nasabi kanina kasi nataranta na rin ako. Buti na lang tumulong yung ibang kapitbahay nyo kaya nakarating kami agad. Buti na lang naisipan mong pumunta sa amin kanina. Hindi pa naman ako basta natatawagan. Tsaka anong oras na ako nakakauwi? Wala rin naman pumupunta sa bahay para i-check si kuya. Kaya nga eh. Tumawag pa ako sa kanya mga 1 oras bago ako pumunta sa inyo. Okay pa siya nung kausap ko. Binibiro-biro pa niya ako kanina tapos biglang ganun yung nangyari sa kanya. Ay, kailangan na talaga niyang tigilan yung pag-inom. Pagbawalan mo na yung kuya mo. Paghigpitan mo na paglabas niya rito. Gagawin ko talaga yun. Siya na lang yung meron ako kaya hindi siya pwedeng mawala sa akin. Nandito pa ako. Tutulungan kita sa kanya. Salamat. Kung hindi dahil sa'yo, baka mas malala pa yung nangyari kay kuya. Buti na lang makulit ka. Kahit binawalan na kitang pumunta sa amin, nandun ka pa rin palagi. Thank you, Franco. Thank you talaga. Ano ka ba? Wala yun. Parang magkapatid na kami ng kuya mo. Kaya kahit anong mangyari, hindi ko siya pababayaan. Kahit ikaw, hindi ko hahayaan na may mangyaring masama sa'yo. Ayan ka na naman eh. Alam kong hindi ito yung tamang oras para dito. Pero totoo yun, Oye. Ikaw pa rin talaga yung gusto ko hanggang ngayon. Kaya gagawin ko lahat para magustuhan mo ako ulit. Maging masaya tayo kagaya ng dati. Hindi mo kailangan mag-isa. Kaya mo bang panindigan yung sinabi mo kahit ganito ako? Kahit hindi ako magpakababae? Kasi ngayon palang sasabihin ko na sa'yo, kung inaasahan mo na magpa-factory reset ako para sa'yo, mas mabuti pang manligaw ka na lang ng iba. Factory reset talaga? Basta, parang gano'n na rin yun. Siyempre, lalaki ka at babaeng-babae ako nung naging girlfriend mo. So, alam nga namang maging tayo na ganito na ako. Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman hihilingin sa'yo na baguhin mo yung sarili mo. Kung dyan ka komportable, okay lang sa akin. Hindi ka ba mahihiya pag sinabihan ka na may girlfriend ka na mas lalaki pa manamit kaysa sa'yo? Kat mo? Siyempre hindi. Cool nga yun eh. Machi-machi tayo. So ano? Okay lang ba kung liligawan kita ulit? Ipagdasal mo muna na ligtas si Kuya Jason. Kahit walang kondisyon, gagawin ko talaga yun. Pag naging okay na siya at nakalabas na ng ospital, tsaka natin ito pag-usapan ulit. Talaga? Oo nga. Huwag ka namang ulit kung ayaw mong magbago pa isip ko. Okay, baby. Baby mo mukha mo. Dear Love, nakaligtas si Kuya Jason. Marami nang bawal sa kanya matapos yung operasyon. Naging kami ulit ni Franco. After 1 year, nabuntis ako. Maraming hindi makapaniwala na may boyfriend ako at magkakaanak na kami. Pero tinatawanan ko na lang sila. Ang mahalaga, masaya kaming dalawa ni Franco. Pagka sa inuna mong i-please ang iba, unti-unti mong nakakalimutan kung ano talaga yung gusto mo at kung saan ka masaya. Hindi naman lahat may iintindihan ka. At hindi mo responsibilidad na ipaliwanag palagi ang sarili mo para lang matanggap ka nila. Minsan, mas tahimik at mas magaan ang buhay pag natutunan mong piliin ang sarili mo kaysa mabuhay ng naaayon sa expectations ng mga tao sa ginagalawan mong mundo. Correct. Tama, 'di ba? Ini-stress natin yung sarili natin sa araw-araw sa standards na meron yung ibang tao trying to fit in sa standards nila. Dahilan kung bakit mas hindi natin minamahal yung sarili natin, mas tumataas yung comparison natin sa ibang tao at hindi natin nakikita yung worth natin. Hindi natin nakikita na kamahal-mahal din tayo. Ay, hindi ko alam bakit ako kinikilig.
Oo nga, nakakakilig kasi tong kwento ni Franco tsaka ni Aye, 'di ba? Oye na oye talaga. Kasi mga kabisyo, pinaalala sa atin ng ating dear love ngayon na ang tamang tao ay hindi darating para baguhin ka, kundi para iparamdam sa'yo na karapat dapat kang mahalin habang sabay kayong lumalago. Diba? Tsaka dahil ang pinakamagandang pagbabago ay yung hindi kusang nanggaling sa puso. Hindi dahil pinilit ka, kundi dahil sa taong nagparamdam na ligtas kang maging ikaw. Yun yung masarap na pagbabago, yung parang galing mismo sa sarili mo. At kasi pinaramdam sa'yo nung taong sinasabi mong mahal mo, na safe ka sa akin, natanggap kita. And see mga kabisyo, kapag mas pinapairal natin yung pagmamahal natin sa sarili natin, dito natin, bukod sa mas minamahal natin yung sarili natin, mas ina-attract natin yung mga taong legit na mamahalin talaga tayo. Ano? Aanhin mo yung napakaraming kaibigan, napakaraming tao kung araw-araw naman nilang kina-question yung worth mo. Doon ka na lang sa nag-iisang tao tulad ni Franco na tinitingnan ka sa pinakamaganda mong aspeto kahit hindi ka perpekto. Alam ko mga kabisyo, kinilig kayo kaya ipagpatuloy natin ang usapang ito online. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Shout out sa lahat ng mga na-factory reset dyan. Meron na bang mga na-factory reset dyan? Oy, hello po sa lahat ng mga taga-YouTube na nakikinig at nanunood sa atin ngayon. Hello po sa inyo. Maraming salamat sa pagtutok po, sa pagtutok ninyo. At ang Dear Love natin ngayon ay nakakatuwa. No, nakakatuwa because ito yung isa sa mga definasyon at malalim na definasyon ng love wins na hindi mo kailangang magbago. Oo, para mahalin ng isang tao, tanggapin ng isang tao. Sometimes, yung flaws mo, kaya yan nandyan, kabisyo, para i-attract yung taong mamahalin ka rin because of your flaws. Dahil kung totoong mahal ka ng isang taong yan, 'di ba, ng tao na tulad ni Franco, other people may look at those things na flaws. Pero siya, yung taong mahal na mahal ka, tinitingnan yon bilang isang strength mo. Oo. Ewan ko, pero ako, para sa akin, ang lakas din ng dating ng isang babae na medyo boyish. Kasi it shows independence. It shows she's really empowered. She is really when it comes to decision making, I think that hindi siya agad-agad na persuade, 'di ba? So nakakatuwa yung ganong feature ng isang babae. And alam nyo kabisyo, itong factory reset na to, for some nagiging joke lang. Baka ma-factory reset ka. Pero somehow, medyo kung iisipin mo, no, kapag na-factory reset ka ng isang tao, isang major sign na din yun. No? Na baka siya na yung taong magbibigay sa'yo ng habang buhay na sarap, ligaya at pagmamahal. 'Di ba? Ay nako, kaya kung ako sa'yo kabisyo, open up your heart. Oo, just open your heart. Open maging open tayo sa mga possibilities, but at the same time, let's all be cautious. No, and cause we'll never know kung sino yung darating na Franco sa buhay natin na perhaps magbibigay sa atin ng factory reset, and more importantly, magpaparamdam sa atin na hindi mo kailangang magbago para mahalin ka ng totoo. Ay nako, napakasaya ng mga ganitong klaseng love story. Sa dinami-dami ng mga bad news ngayon, nakakatuwa na makarinig tayo ng mga ganitong klaseng kwento. Aww. Quick shout out? Yeah, sige. Ay, hindi ko ma-access. Bakit ganun? Iba yung ano ko. Tonet Luwalhati is watching, of course. Hello sa'yo dyan.
Bruski, maraming salamat sa pagtutok. Okay, shout out din po kina Alexander Rosalinda Baloy. Nakikinig lahat sina Maria at Ma'am Angie. Ayan, fan ng Love Radio. Hello po. Dan Brian Magdangal, hello po. Shout out from Bicol, si Swico Official H5J. Hello po. Maraming salamat sa pagtutok. O siya mga kabisyo, ituloy natin ang usapang ito sa radyo. Tutok na sa 90.7 o di naman kaya download na ang Love Radio app para mapakinggan pa rin ang usapan natin dito sa Dear Love. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa nakakakilig na kwento ng Dear Love. Salamat kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Malaman ko, hindi voter. Oh. Diba? Dami mong reklamo, hindi ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba? Kahit anong rant mo dyan, kung hindi ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook, para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya. Okay? So, super ganyan political analyst yung datingan niya sa bawat issues. Talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, correct. Kaya pag, ako nga, Jegs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jegs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jegs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung yung maganda ka angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon, sasabihin ko sa pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes, Paano natin isisave yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Trending. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Tsaka naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Para ang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakaka-lurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang
pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ay, sana Sana all. all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Yeah. Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga Oo. parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Tama. Well, gusto lang namin paalam Oh. sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Ayala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Yeah. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sunny. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, Tama. di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi pulihin mo na yung travel. Correct, Meron correct, ka na eh, correct. di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ng laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, Oo. inassume namin agad wala kang laptop eh. Hindi, Di ba? kami kasi yun eh, dati. Kami kasi yun dati. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Oo. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer Oo. and how to make an email. Oo, yung may Oo. mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about Oo. it. Oo. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. ng, oo, Yung correct. budget sa- Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, oh, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. Kung if you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, Oo. di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Kung kaya naman best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, Sino magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero
pero di ba maraming ganon? Oo. I have so many friends who are like that Oo. na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil nagawa. hindi nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Oo. Nagdebut siya nung 42 years old siya. Kung Oh. kailan afford na niya. Oo. So meron din siyang at debuto hindi Oo. 42 wishes for 18. Oo, 18. So 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So Oo. maaari kasing pag-heal ng inner Oo. child din kasi 'yun eh. Mga Totoo. hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, Oo. 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? oo. Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!
Milkshake! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Get, get. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Saan pa naman tayo? Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila.
Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you.
At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Ayun, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara- Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang pero kung Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Okay. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung sabi. Nakaka-offend.
Parang, No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, na naman. Hindi pa, hindi doon, parang, hindi. Ano ba sinabi niya? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay, it's yung not bumibili. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para Hindi namang, pwede sa... akala lagi joke. Nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, never. Kuna naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all Bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo.
paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba okay na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara, si Uncle, kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko ipapawin. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ganun. Kasi si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with oh. actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae, hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is, di ba? Tingnan mo,
pati ko tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagulo Oo, na. tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako.
Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to, tata. Dahil ang totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Kahit ikaw, hindi ko hahayaan na may mangyaring masama sa'yo. Ayan ka na naman eh. Alam kong hindi ito yung tamang oras para dito. Pero totoo yun, Oye. Ikaw pa rin talaga yung gusto ko hanggang ngayon. Kaya gagawin ko lahat para magustuhan mo ako ulit. Maging masaya tayo kagaya ng dati. Hindi mo kailangan mag-isa. Oh, di ba? Sana all may katulad ni Franco na tanggap ka like super legit and all. Mga kabisyo, kasama kakwentuhan at kadramahan nyo pa rin po Konyo Bicolano para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Ang sarap nung ganon, kabisyo, yung araw-araw ay may nag-iisang tao na magpaparamdam sa'yo na hindi mo kailangang magbago, na hindi mo kailangang na hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo. Yan, hindi mo kailangan baguhin yung sarili mo dahil dun pa lang panalong-panalo na siya sa'yo, mahal na mahal ka niya. Oh, 'di ba? Ang ganda nung Dear Love natin kanina, isang shibuli bumblebee na may ex na lalaki pero eventually sa bandang huli nagkatuluyan pa rin sila. But more than the issue dito na mag-ex sila and all, alam nyo talaga dito yung lalaki si Franco, saludo ako sa iyo broski kasi iba ka. Iba ka kasi nakapag-factory reset ka like super legit and all. At dyan nasusukat kung gaano ka rin kasiram, kasarap, kagwapo and all. Kapag kaya mong mag-factory reset, oo, kapag kaya mong ma-factory reset yung isang tao. Yan, 'di ba? Pero ikaw ba, kabisyo, kung tatanungin kita, handa ka bang mag-factory reset para dyan sa taong gustong gusto mo? Ay, walang masama. Ako, ang stand ko dito, walang masama sa factory reset na yan. Eh, kung sa yan talaga yung isinisigaw ng puso mo, ng damdamin mo, 'di ba? Why not? Ang kalaban lang kasi natin sa factory resetting na yan, alam mo kung ano?
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic lipunan nating mapanghusga. 'Di ba? Kapag hindi ka naman talaga pasok sa standards nila or kapag medyo hindi ka pasok sa standards nila. Halimbawa, relasyon ng isang lalaki at babae na dapat feminine ang babae, 'di ba? At kapag feminine, kapag boyish ka, ay shibuli bumblebee ka na agad, dapat sa babae ka rin. 'Di ba? Yung mga ganong klaseng standards, ganun din sa lalaki, 'di ba? Kapag ganito, factory resetting at yun yung isinisigaw ng puso damdamin mo, ayan, ang kalaban mo talaga ay ang mapanghusgang lipunan. But every time mga kabisyo na finifit in mo yung sarili mo sa lipunan para mas maging katanggap-tanggap ka and all, doon mas nawawalan mas nawawalan ka ng worth. Kasi you are enough, kabisyo. Tandaan mo yan. Kung ano ka man ngayon, if you make harap yourself to salamin at nakikita mo yung sarili mo na yan ka na at ayaw mong magbago at gusto mo lang magbago dahil gusto mong masatisfy yung society mo, hindi ka talaga magkakaroon ng kapanatagan ng loob. More importantly mga kabisyo, bago yung sinasabi nating upgrade sa sarili natin, siguro nararapat lang na tanggapin natin kung ano tayo at nararapat lang na mahalin natin kung ano talaga yung kung anong meron tayo, 'di ba? Bago tayo pumasok or bago tayo pasukan ng mga mindset na kailangan kong baguhin to, kailangan kong i-upgrade to, which is good by the way, ha. Okay sa akin 'yan, yung babaguhin mo yung sarili mo, 'di ba? For your betterment, hindi sa betterment ng ibang tao. 'Di ba? Nag-upgrade lang naman tayo, nagre-reset tayo ng sarili natin. Hindi dapat para matanggap tayo ng society natin, kundi para mas mahalin natin yung sarili natin. Attract what you sense. Kapag mahal mo yung sarili mo, definitely ma-attract mo rin yung mga taong mamahalin ka din ng super legit and all. Diba? Kaya nga ako mga kabisyo, mahal na mahal ko yung mga tsuper natin. Oo, sila yung mga walang filter. Nung nakaraan lang nakasakay ako sa isang Grab. Sabi ba naman sa akin, ay ikaw pala si Konyo Bicolano. Opo sir. Ikaw pala yan, na para bang disappointed. Hindi, sabi niya, akala ko kasi ang tangkad-tangkad mo. So sir, disappointed. Ay nako, pero mas mahal natin yung mga taong nagsasabi sa atin ng totoo. Kaya naman, speaking of tsuper, ito totoong balita mga kabisyo. May isang tsuper na naman ang mananalo ng 1.5. O kala nyo madadagdagan. Wait lang kayo, baka madagdagan. Ng 1.5 sa ating Love Knows No Boundary. Ito, announce na natin. Ay, joke lang. Wala pa pala. Oo, hindi ko pala napindo. Pero anyway mga kabisyo, gusto ko lang i-congratulate ang ating maswerteng tsuper na si Bob Marley. Ayan taray, si Bob Marley ng isang Joyride na may naman ang may plakang N42380 yan. Sasakyang may plakang N42380. Ano ba naman yan? Nadidistract ako kasi naman may mga dumadaan ditong gaganda eh. O siya mga kabisyo, ako ay e-exit na muna dahil susunod na po ang kumikinang natambalan. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, your uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!